Naspak kayo tal, sabatin na kayo ata. Pero dito lang ano tirap mo. Agpaigit kayo, nasulat yung bumalatan. Sigurado magkaburan tarap yun ta. Sigurado pitak-pitak sa kadinlana ko naman. Nagpangluta ubo mo tim sa'yo. Punta sa kanin na. Tegas dyan, dati. Ay, usin na mo tirap mo ba? Sila-sila daw. Masanggiran na pitak. Walang na. Tawan nyo man yun eh. Mukta style yun. May terap ko. Siyempre, minta sirap mo nung mas maganda. Nawan si meriendam ko. Karap ya. Pangit tirayo. Damnan yun nagmati ko na. Raup na tatalangan na pintas raup natin. Pertama man doon, sabatin na. Sige. May tagraupan, nagbalbalo mo. Sige lang siya. Rapan mo mami na napat tayo. Ate Gay, naglawa. Ispan. Nagkadwa tayo payugin tayo. Payugin tayo? Ispan na kadalo mo. Kuha tayo na tama, agpakyaw tayo tiko, may sektarya talo tayo. Balik mo ay! Mati tayo ay dual daw. Dala tayo tikuan, kamay. Kaya tayo kasi ngagargaraw tayo. Dala tayo kamay. Ay mo nutimis tayo tirik tao. Nakamuha. Ito siya pagdamama, pikabisilya. Anjaw. Amaw. Per square pot. Square pot na. Nangina tatan ta, 400 may sa tao tatan. Eh, wag. Hindi na sa bali ti paano. Nakakuha siguro. 6'5". Can I join nga? Lumulaw mo. 7,000 to Mag-join ka na. timot na na. Arat talaga ro doon nilumula. Aratan ni ko na. Engineer ba up? Raw? Naspak kayo tal, sabatin na kayo ata. Pero dito lang ano tirap mo. Agpaigit kayo, nasulat yung bumalatan. Sigurado magkaburan tarap yun ta. Sigurado pitak-pitak sa kadinlana ko naman. Nagpangluta ubo mo tim sa'yo. Siyempre. Ay, tayo pa lang, tadyak na eh. Nagbawas ka man siguro na tayo. Alangan. Nagkadunto mo, takinam mo. Sabatan ka to yun. Dirap ko, diras na lang taon. Ngayon tata na ata, uri mati mabunuan na. Ito na. Punta sa kanin na. Tegas dyan, dati. Ay, usin na mo, dirap mo ba? Sila-sila daw. Masanggiran na pitak. Walang na. Tawan nyo man yun eh. Mukta style yun. Ngayon, madiunit ito ka, makakaramihan tayo. Madi nga makaungar ti pagay no si Doug. Pang kuano ka tayo, pang black bag. Manita ba man? Uy, kasya tayo. Mayata. Taka. Ang tayo kulungan tani ba? Di ba? Dinis, tata sinapatay tan. Apa nagkasidog mo pag sa batam din say? Kuya ka rin. Sinaparpartak no dayo unay awan bayag. Uy, tatirapan na ba? Nay apay natindog mo ti may sana laukan sa mo ti. Ha? Nung nataya ka may isa, dumaraw po. Hybrid sama to yan, may triple to ato yan. Langis. Kanyayo ata na mabatay. May ata nag-grab ka sa tuyaw. May atin na nagangin na, press call. Di ba, baka man-rice? Oy, Sakto, nagaramin to ata. pista ba yung Grami lang. pati apit mo ta. Alangan tumama ka, garami man na yun. Sayang, tagas ko sa'yo. Ilan ko na yung baka na. Nagngina na Triple na. ang tikwan. Hey, takan nyo, gigi kakadwa tayo, engineer. Gita na, susulatan. Bro, susulat tayo mo ito na. Ni kapay, tinulungan tayo karusudan na eh. Di dapay. Nay, maganda yun. Hindi ka naman pa side. Oh. Ay, tapos kapay, naglawa ka na tanay. Kamu. Hindi din sana eh. Hindi mo nagsali batan na eh. Sugutan ka on. Kuha mo ng Joe. Ito na, sugutan ka talaga ito. Repair room on. Sayang ati ko na to. Mamulaan, space na pa eh. Repair. Po, pinapintasan tira ko ta. Yeah, boy. Siyempre ah. Hindi mo kita bumubunan na. Hindi raw ni Bakay. Una yan, talaga. Talaga ang mga kinakailangan di pagpakanti baka. Tumubulubunan na kurang. Pang international. Kurang pa itutuwat ako eh. Oh, anak. Madinsapay makalabas di ko taan baon no. Ito kanto kalat yung pagsugo mo ng dry. Pagutong tuwaran niya. Tapos ko nga ito talaga ata. Oh, so tahan ta. Di tayo balasi mo, may sanay, may sa silaw. Sila sabog tanim ah.
May amit ano eh. Ano, dubungan na. Wow, natubungan na ta. Diba gamitin lang ko eh, nag-route. Sina ko. Lason sinsan. Bisa na kita bisa kulay. Okay, dito mo banger. Nakay Jayo, marunong kami ng dimseng. Sitira pa na yo. Jay, kasi hindi mo tunay. Naba, kurang pa. Kung ka ba? Araw? Araw? Ngayahin. Nagpupugahin. Araw? O may anyo mo. Siyempre, salat ka ron. Di ba ngayon? Oh, kita nagmaya na eh. Ninalpas dagaw. Yun. Pero daw. Yaw. Binantakan nyo Saan ka. sabay tayo? Sabong taniman. Talaga Ah, di kayaw. Di kami. Nasa daligti ko ang motor. Okay. Tanang jauh jak nai salung atak kau. Di kayaw. Di kami ni Bak, hindi ka ng dries. Nay, gisin na ba tayo? Adi kami dimsay. Kanigid kamay, kanakong kayaw. Una. Alaan nyo mami daw, sa kupon nyo. Sa kupon niya ito yun. Ano tatay ay? Ang binigyan. Gay. Asidog. Jak jika. Kay jero. Atak na. Tarau. Nag-grab jaya, nagbabasit sinilong. Silig sa law Eh, na tambak. Terasan tamu lang. Kang. Ni. Yan po. Ano nyo di apit. Nang simoy ng Ay, ano ba mas di apit? Pasko nga talaga. Ito namayat. Okay, one down. may pasidanan ni Andres. Nagbanahal ka talaga din siya. Saan nagilaw? Dito sa umbas nagtugtog ka. Para kung kititag bayad-bayad ka makulkulong ka. Mga pagilaw, mapay kayon sabi lang pinagilaw. Madi mo lang ate kami nag-spray. Sprayanan. Pagilom. Pagilumpay. Apilim ni Mamot tundos mo. Sakto lang mo tanay. Inom talaga tay. Pupugoy. Uy, nagadubun-ubun na eh. Gayro. Hindi, nagtataga niya ko, nagsulat di babaan. Nagbag mo nagsulat kita. Dagarot ko naman ha. Yung oras ay. Akong pelas 11. Oh, kondisyon ka oh. Ha? May pinakita. Ay ko din sige. Adi banat ti. Wah. Apay puro mo ta. Tapalang ka na eh, sa gabal mo lang. Malaylayon ah. Yung ulaw mo kanyak sa aw, madi sa aw. Apa, mo may bayag ka Sa mag-grab kundi kumarpartak ka say. kay. Ano pala tawo mo ka? May bayag ka mag-grab pa. Siga mo na walaw tatundos. Akong pay 30 sa ka. O kapsot ka mag-grab pa. Matagamit sana nung angin. Huwag niya pambaran, George. Di ka pampambar. Talaga sa balit ko kapsot mag-grab pa. Aray. Abay, madi makatatay jili bakan nay. Pergi mulatas ang wanan tagungan nay. Hapo, Nainig sige. naghilom mo ta. Majay. To, por. Niyagit bilang ata kami, kusitin ka pa iya. Sa ibang Pero- palat ko lang ta. Kusitin ka kaya dahil. Partakan na nila nagpabaka.
Papak to, George. Kabali talaga tinumakayon, George. Kita maganda malang. Oh, ha?